jumping all the way. Bells on the building, making spirits rise. What's fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells. Oh, wow! Nasa taas kami! Siya, oh! Hi everyone! Good morning! Anong date ngayon, James? 26. Yeah, birthday ni Erin. Yan. Close mo konti yung door. So today is November 26. Our second day here in LA. Trip namin sa LA. So nandito kami ngayon sa hotel pa. Ayan. Ayan, dito kami kakain sa IHOP. Kita ba? Good morning guys. Dito kami ngayon sa IHOP. Second day na namin dito sa trip namin sa LA. Punta naman kami ngayon ng Knott's Berry Farm. So andito na yung order namin. Si Sia, mac and cheese. Si James, chicken and waffle. Si Daddy, tilapia Florentine. Okay guys, enjoy your meal. Pancake. Si Ian, mac and cheese. Di ba sabi ko pag may Mga omelette. Old fashioned po. Yung pang favorite ko, yung brown. So guys, bali dun kami pupunta, oh. Ito lang yung kinainan namin, yung IHOP. Tapos, ayan yung pupuntahan namin. Knott's Berry Farm. Ayan yung mga rides niya, oh. Nandito na kami guys sa loob ng Knott's Berry Farm. So ayan. Nandito na kami sa loob. Sia! Everybody ready? How many, sir? Two? We got one. Wait, buddy, wait. Seatbelt, wait, buddy. Go behind the camera. Yeah, there you go. Sia! Sia! All right, Karen, welcome to Huff and Puff. To make your train move, you're gonna push your bar down to your toes, up to your belly. The faster you come, the faster you go. Is everybody ready? All right, start pumping.
Siya! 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 Picture! Ebing nakaharap. Siya! Ayan! Let's see that! Good job na! Saka, James? Huwag ka sa dulo. Asa na siya? Hindi ko na makita. Sasakay kami ngayon dito sa may horsey. Bing! Andito na kami. Nakasakay na kami. Ayun yung kabayo. Oh, ayan si Zia. Saka si Daddy. Zia. Kaso guys, andito kami sa taas. Ay, sa likod. Taas nga, pero sa likod. Hindi kita yung... Ayun, kita niyo ba yung horse? No! Oh my... Oh, shupaw! Nasa taas kami! Siya, oh! Oh guys, so ang taas! Magagawa ng glass? Habit ko naman video. Okay na. Naka-on eh. Ayan guys, may kumakanta naman. One horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits rise. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride a one horse open sleigh. Hey, jingle bells, all the way.
Ay, siya. So yan guys, 5 o'clock pala. Naghahanap kami ng kakainan na So guys, si Daddy bumibili ng Dippin' Dots ice cream. Malamig na, mag-ice cream pa. Kasi gusto ni Sia. Ayan, si Sia kumakain ng ice cream. Ay, Dippin' Dots. So guys, nakalabas na kami ng Nuts Berry Farm. Not Mary. Merry kasi ngayon magme-Merry Christmas na sila. So, yun. Papunta na kami sa parking ulit. Punta naman kami ngayon. Diretso kami ng San Diego dun sa friend ko. Sa best friend ko. Dun kami magstay. So, ang travel time namin 2 hours pa. So, yun. Sa San Diego naman kami maggagala bukas. So, itong gala namin to, kahapon galing kami ng Universal. Tapos ngayon dito sa Nuts Berry Farm. So, tomorrow, hindi pa namin alam kung anong lakad namin. So, yun. Thanksgiving getaway namin to, guys. Oh my god, ang dami!